Annyeonghaseyo, nanamig karon diriya sa Mingkas Kitchen. Kaupo na mo ang pinakapagkita niya. Si Llanes. Salamat kayo. Takdan ako sa larayo. Kompleto na ako si Koreanong Bisaya, sa si Koreanong Amaw, Koreanong Boringog. Ay, di ba makakaro diri? Diri ang siguro. Mas hayag diri o karon. Halak ka artista man silang tupa. Nangaon na silang baki riya. 카메라 넣어. Ikaw wala nolo mo? 눌러니까 세팅 플러스 Ah, 투카. sige, sagta. Bullar bulin na ako kuha na mas panalo. 투키 카요. Ay, lamias sa pulang tilabli, oy. 나기 파랑호에. May balanghoy. Napot siya ko ano yun. 티나탄가 카네. Tinagtagnak ka na eh. 로이 카요 카네. Tinagtadak kanteng. 티나탄가 카네 로이 Mga 카요. tampalasan. Mga untali nyo. Sige, kayo mga unsa meron nyo. Okay kayo. 카요. Taktay sa mo. Silpi sa mga kaon. Silpi sa nila. Silpi na yun ako. Sigaw, kakao. Sige. 1, 2. Isa pa. Iyan. One. Last. Hindi ka pa ulo ko na po siya eh. Sulti nga na po siya eh. Sulti kami kay Atubin may sa Pilipinas katalin. Happy to Ganyan ba kayo. ka ng Pilipinas niyo? Ha? Ganyan ba ka ng Pilipinas? Ay! Isas katalin guys. Takala ko gawin kong bapa. Isas katalin. Mas dako. Tatira. 오키 카요 카오바로 시야. Talo no, sila. Tapos sa mga yun, no? Ganyan na akong kayo. School na. Ang ganyan pa. Kaya sa sudan magtawag kaba. Balik naman tumakan kabaw siya. Nagtabag-tabag ka. Pero okay kayo, grabe kayo. Kanina na kumantok ka na eh. Matokhang doon. Di mo tukan pero matokhang na me. Chat sa kuha. Minggo na ako. Even nyo niya, pigrulak. Tama niya boss. Nagawa niya. Pigrulak. Boss. Kulab niya yung ito si Gimar, kapon. Nagkaan mo. Wala pa na ako na ano, upload na edit ng uban. Hold na ko sir. Gwapo kayo guys. Comment po guys sa kung gwapo ko. Sulat niyo gwapo si Neil. Comment mo kay okay kayo. Tubo. Kilawin yung isda ko. Apa? Lagi tuloy yung buwan. Wala tayo mga alam. Puro tambak na maghapag, ma-highlight ko. Mokiring ko ano eh. Love. Love. Wow! Kayo! Love. Look, look. Ganda. Ikaw yung sampay. Excuse me, love. Divide na, pwede na slice, no? Pwede na, lagi, ano na, 4 na lang. Binongan mo guys, nga ako movement. Nga ako magtarong. Wala problema niya. Pensive. Pensive. Disclaimer dahil guys. Ang uli, bunto. May bata, mas bagong ibig ko. Boom! Kung ito yung
Pagod pa ba? Unsa ba to? Unsa ba to nakita na ko, ha? Gas ka? Ano ka mag-video na mo? Asa man mo naabot? Namay nga, na kuha mo sa nga kanong parang progress. Wala din po lang. Ano siya kaning? Bago niya siya carbohydrates. Ang mag-diet hindi kinakama. Hindi kimitan. Ano ba yung ang ba pero nga yun? Kailangan ka nga na yun. Taon nagtambok. Game. Then. Ah! Love? Love? Okay na ka? Okay ka ako! Kuya kayo, nakauban na walang count ka ron. Si Llanes. Huwag kayo kinihagilapon. Karon kay tagaan mi nag-time ano, okay kayo. Okay kayo. Ay, kamusta ka na? Salamat kayo. At tami among vlog kay kuya ka itong vlog. Mag-isi mo papa. Okay lang papa. Nampag mag-isi. Ayun, yun siya ba? Dumog na yung pag-inawa. Mamaya yung tatato ba? Wala ko itong natural lang. Mas nindot din ang kanang kaka ng mga bloopers din ang butang din. Dan sakpan kayo ba na kanang practice na. May kuha ka nagpaano man ng pamali sa loob. Freelance mo ka. Kailan mo ko? Namun, iba-iba, pamali. Ito sila namin sa lang suka. Kataklob sa kutin niya. Taklop to, okay. Wala ko tataklob sa kutin niya. So, dalang suka, murag taklop sa container. Parang taklop sa text. Okay kayo. Lameh kan pula, murag bulinaw. Kita tidur tahu. Bapak si Itil din. Itil, alam mo. Sana si